sarap po. Kasi pasana timbang ko. Nagdaan sila mo. Bukang! Sarap. Wow! Guys, good morning. Yan, ngayong araw iluluto na natin yung nahuli nating palaka kadinang madaling araw. Yan, inabot kami ng alas 2. Nag-antay pa tayo doon sa 10 piraso lang pala yung second attempt namin. So, ayan guys, meron kaming dito, pinampun na bata. Si yan, walang mami at daddy. Nagpa-check up. Iwan muna. Bali, ang iluluto natin ngayon guys ay adobong palaka. Syempre hindi yan mawawala. Kinamatisan na may ampalaya. Tsaka magpiprito kami ng mga 10 piraso. Yung medyo malalaki. Tara guys, samahan niyo ulit kami sa panibagong episode na to. Ito na po yung ating nakuha. Nilalaga lang muna natin. Yan. Yan, nakakagising niya lang. Nagising sa mga ingay ng palaka. Teka. Buto. Smile! Ismail! Ismail! Laroy, may ading na. Si yan. Nagpa-check up sila, mami. Yan. Ang mga ulam dito guys, puro palaka. May dito sa aming barangay. Palaka Festival. Sarapan ng luto. Yan, sa bukid sana kami magluto. Kaya lang, walang katuwang sa atin sangkayan yan. Baka magmaoy-maoy. No? Buti na lang baby ang baby namin na. Hindi naman ako kumain, tita No? Magkaungutin. Kay mami lang ako maoy. May nagamaoy ng bata. May nagamaoy na. Aroy. Iniwan ka ni mami mo. Nagamaoy siyang yag. Uwi ka na mami. Ayun guys, ito ang ating mga ingredients. May daon tayo na ampalaya, bunga, kamatis. Yan mga kaduragan, magsimula na tayo magluto ng palaka. Ano unahin mo, ante? Ano daw unahin mo? Ginisa? Kinamatisan mo na. Yan, lagay na natin yung ating palaka. Di masanay, kwaraw. Kain tayo. Sayang, kundi kasi nung nakuha namin native. Hirap sa aming native. Okay na yan, tayo. Pag naglakad ka dyan guys sa may kalsada, puro ang naamoy mo adobong palaka, kinamatisang palaka. Ito natin ang paborito ng mga chikitin, fried na palaka. Kaiba man kasi magbili pag sa palengke, hindi mo alam kung buti to sure. Bawal na alam mo kung saan kinuha. Kaya nga, tayo pang nanghuli. Anong yan? Putahe? Pinritong lang. Pritong tukak. Pritong sinubsub sa kwa.
Kaya ayaw ni balungtong ganito eh. Prito, no? Basta't mga bata, no? Yan, check natin guys. Oh my goodness! Ang sarap! Wow! Yan, lagay na natin yung dahon ng ampalaya. Oh my goodness! So yummy! Mapaparami tayo ng kain. Sarap ko. Kasi patakas ng bako. Ng ating adobong palaka. Sarap ng ating adobo. Wala kang dalang ipet? Ayan, pasensya na guys kung medyo maingay at nagpapagawa pa sa Teligaya dyan ng bahay. Hindi pa rin tapos ang kanyang balay. Yan yan. San si Mami mo? Kain ka ng palaka yan ha? Wow! Meron na makakero. Alam niya rin may video. Tinigil niya. Manok. Mga kadragon, magprito naman tayo. Nag-go. Tatlo lang yata yung kasya. Ito na stress lang na eh. Happy birthday! Kasama niyo si Kuan? Hello, ito magbiwas sa bite? Sige? Kasama niya? Wow, sarap ng ating pritong palaka. Hoy, bata! Si Kalayat. Sige. Kalayat ka na naman dyan, ha? Ang hilig niya na, guys, mag-akit-akyat. Nakakarating yan dito, oh. Sige nga. Pakita mo yung talent mo, yan. Dito lang, dito lang. Ito na guys, ang ating ulam. O, di ba ang sarap? Ismael. Amoy-amoy lang. Amoy lang sabi. Amoy lang, nga. Amoy lang, Amoy lang. Amoy lang. Amoy. Gusto niya. Lang. Hey, di pwede. Halika na, magkain sila. Masalaan po sa mga biyayang pinagkakalunsam sa araw maganto na ito lang sa pagdilitong sa umilig ko na ang laso ng sa Kristo. Amen. Kain tayo mga dragon. Ang sarap ka. Kain na tayo guys. Nag-imas din si Mami. Sarap ng adobo. Dahil Isang lagyan muna. Baka marami ang... sarap. Na! Kain na kuya Dan. Hindi na ako magkulang sa akin. Makigulo na naman tayo sa bahay ni Ate Ito, Lisa. palaka. Native na manok. Iskro daw, iskro. Kalalapag ko lang dito kasi. Yung tanggal ko lang naman dun sa ano. Hindi ka magkano? Nagyan ko pa daw ng switch na matino yung... Ayun ang plato. Saan na yung plato kanina? Kain na na! Halip ka mo. Oh. Bubo ka? Hindi mo kayo matinala tayo Mami na ako. Oo, tiyan mo naman yan.
Lahat ng kapitbahay natin ganito ang ulam. Kinuha ka ng papa mo eh. Bawi yan natin. May pasok pa kaya? Oo. O, nagkain ka na? Kaya ang fried. Ano, Jack? Nagkain. Fried frog. Nagtago nagkain. Fried bullfrog. Ito na. Ayaw. Nagkaya at sabi. Oh. Hindi dyan. Yung sa Dover. Sabi na nga. Masarap ng prito. Tikman natin itong ampalaya. Kinamatisan. Lahat ng mga kapitbahay namin ganito ulam. Pasarapan na lang ng luto. Parang yung ulam, yung luto namin na masarap guys. Yung itsura pa lang. Luto ni Auntie Pasing yan. Sarap ang tilingaya? Ito native to oh. Kaya nga, iniwalay namin yung bullfrog oh. Native lang palang kinakain nantay. Hindi mo man sinabi? Iniwalay namin. Hindi ginghiwan nantay. Ilang piraso rin yung native niya. Hindi mo? Masarakan pa kaya namin yung lima na yaw. Yan, hindi ka na makalis. Okay. Yan. Ito na. Siguro mo lang kayo? Ang palaya ng panito, ligaw. Ang panaghingi. Yusi. Ayun na masarap na isang sa baguo. Nakarating ka pa doon? Naghanap nga ako. Ay, kay Manang Rupen. Dami pang kanin doon. Tagiran mo lang. May pakanim? Ayaw mo na, Uncle? Ano na pinagaluba? Ito yung adobo. Ha? Nagutom ako. Kunin nyo muna si Yan yan. Magkanya dun sa... Hindi kasi ako nag-almusal eh. Talagang nilaan ko to. Ako yung konti ang kanain ko. Ako naman talaga. Nilaan mo dahil. Para maraming makain. Yun ang Angat ako ng pa ako eh. Sarap. Masarap ang palaka pag ano, unang tikim. pero pag sunod-sunod, may hapon na, hindi naman sila. Talaga. Dapat magpalipas ka muna ng ilang araw bago ka uli mag-ulam. Sir Willie, kumakain po ba kayo nito? Palaka. Para makadala po kami. Yan siya balong. Lang, ulang talaw. Pag may honor ka talaga, no, masipag ka magpasok. Tikman ko nga ito. Malak pa rin dyan. Dala ka nga ng payong kasi. Magpasok ka pa yun eh? Hindi niya pa yata sa ulo. Hindi niya naman yata din sa ulo.
Sinupang. Papa mo kunti lang kinain. Kundi lang magkain yun. Icon na rin ngayon. Kala ko laman pa, bawang pala. Madukutan siya mag ganun-ganun sa mga tulang-tulang kasi. Magnot-not. Bakit ka naalang kayo pag umabayang mo? Kala ko nga din eh. Baka nga marami pang nakatakas kasi butas yung sako yung Madami din pala yung nakuha natin. Talong nga nila, marami rin. Ay, uwe, isang kon siguro yun. Sabi ko rin na isang planggana. Tuwing tag-ulan ba, ay ano ba yun, ante? Kahit yung palaka? Hanggang nag-aulan may palaka? Hindi ka na lang pakwanan kung natanim na. Ay, oo. Huwag kayong ano, magtanim. Kapag na-prepare na yung talukan, wala ka na rin mapagkunan. Sabaw long, hindi ka magsabaw? Hindi pa. Hindi ko na alam yung napagsiitan ko sa ano eh. Naghalo-halo na. Ano kung malagyan ni Papa mo ito ng ano, bato? Yun, ante? Buson tayo day ta. Awan ang ta-ta daw. Nakakulong kante, huwag kang kayo. Nakakakuhan ka ng mapa. Crunchy ng kan. Feeling ko masarap din to guys, ano, sampalukan. Sampalukan sana kami. Ba't di natuloy? Kaya lang, ano, May palaya. hindi, yung masyado ng konti kapag ano, tatlong resete. Halo. Ang sarap ng luto ni Tita Pasita eh. Kami na lang natira. Ang Tiligaya, ano na. Sarap na adobo. Balda na. Surrender na. Hindi siya makakain. Mas gusto kasi ng Tiligaya yung native. Kaya lang, konti lang nakuha namin. Kain natin. Nagkapanday na sa inyo. Walang pa, ay walang payong, walang plato. Ayun daw, pero ano yung chocolate? Hindi mo kinain yung tira na yan hindi. Sarap magpapak eh. Sarap kasi at may init pa no. Timpan, may kanin pa daw. Hali, kadali pa dito oh. Hindi na kayo nagtugaw. Hindi na kayo nagtugaw. Kung nga din. Ilan sumukang? Oo, nagkakain. Antok nga lang. Ilang oras ng tulog namin.
Nag-antay-antay pa kami ng alas 2. Ito 10 piraso manggaron. Ito nga yung omot lang. Nakauwi na kami nun, di kaagaling sa ano namin nakano. Alas 10, di ba, Jen? Mag-alas 10 ka mo. Mag-alas 9. Nagtakdang na tayo. Tayo na natin. Tapos nag-termin na sila, natulog na sila. Gusto pa ng teligaya hanggang kuwan. Alas 3. Kaya maaga pa daw yung kuwan, kaya hindi pa nakalabas. Hindi ko lang nakalabas, magpatago na sila. Masapa pa yung galing kaya. Naibos na rin sa dami kasing nag-ailaw ante. Sabi.